Oh, fish on! Malaki! Medyo malaki! Mamaw! Mamaw to, mamaw! Mamaw to, mamaw! Ayun o! Mamaw! Mamaw! Woo! Yun! Nasa La Union tayo! Punta kami ng Baknotan! Woo! Tanggal yung ulo. Iwan. Si Master Miko naka-experience ng mamaw kanina. Woo! Exercise zone. Yes. Punta kami ng Baknotan ngayon, mga master. Yun. Usap vlog. Welcome to my guys. Yo, good morning mga master. Dito kami ngayon sa Baknotan. So maraming salamat kay Sir Jed Laba. Tinuro sa akin yung mga spot niya dito. So papasyalan natin yung mga spot ni Sir Jed Laba. Shoutout sir. So yun. Tinulungan mo kami na makarating sa maganda yung spot. So ang kasama pa natin ngayon si Master Saizon. Yun, nag-umpisa na sila doon. Nagka-casting na sila. Doon din sila William sa si Miko. Tama natin. So mag-uumpisa na rin tayo mga master. Abangan nyo na lang yung mga makukuha natin dito. Update namin kayo mamaya. So, ang setup pala natin ngayon is dati pa rin yung outlet natin na kapong 702. So punta natin yung mga kasama natin dito. So maghahagis tayo mga master. So mamaya, kita-kits mamaya. Update namin kayo. So yun mga master, at ito nung spot natin. Medyo layo tayo sa kanya para makakuha tayo ng magandang spot. Ito, ang ganda ng nila tingnan nyo. So doon tayo punta sa medyo bandang dulo. Fish on tayo. Sana makakuha tayo ng marami mga master. Abangan nyo. Medyo tahimik yung tubig. Ang butas. Doon tayo. Gusto ko mag-shorecasting dun sa mamaya. Dun sa may yung buhangin dun mamaya. Casting tayo dun mamaya mga master. Patabi natin si Miko. Ito si Miko dito. Tara, peso tayo. Ha? Kumakagat ba? Sige, ayan. So yun, may mga positive tayo. May kumakagat daw. May nag-strike sabi ni Miko. So yun, ganda ng tubig dito, ang linaw. So baka madulas. Madulas ba? Madulas nga. Baka pumatay dito. Dito masabila. Talonin natin to. Okay, good. Alright. So tara, magkakasta tayo mga master. Yan. So first cast. Ingat tayo kasi may butas, may mga butas yung yung bato nila dito. Sa gitna. Delikado. Yan. So yun. First cast tayo mga master. Check natin bago pala kayo magtapon mga master lagi nyo i-check yung drag nyo kung tama na ba yung higpit o luwag. Yan. Dapat may konting hila lang para hindi mabigla. Ayan, okay to. Higpit na mga master. Yan. Tapos pag magkakas pala kayo mga master, alam nyo ba yung ball ng leader line? Huwag nyo ipapasok sa sa tip para hindi sumasabit. Yun. Ganun yung mga So first cast tayo. Hawakan nyo tong line.
Tapos open natin tong ano, reel. Saka natin ihagis, no. Okay, first cast tayo mga master. Alright. Yan, cast tayo. Yun, may mga maliit na isda tumatalon. Ah, may mahabol, malilit lang. Alright, first cast tayo dun. Ito tayo manda. Okay, second cast mga master. Yun lang. Sorry bro. Tara mga na lang. Hilahin. Ito, tulungan natin si Miko. Delikado dito, may butas. Baka masabit tayo. Better luck next time. Baka ano sa ilang saan na yan sa damo. Hindi ako makapunta yan, abot mo sa akin. Hawak mo mga to sa akin. Hindi, may malaking butas dito sa harap ko. Hawak mo mga to. Sumabit ka. Sumabit. Sumabit. Tuwan si Miko, baka sakali. Baka sakaling mag-bounce. Yun, tanggal. Tanggal natin. Alright, doon lang. Tik natin mga master. Pag ano, gusto mong i-bounce lang. Ano, lapit mo na sa'yo Miko para maayos natin. Para bilis. So yun. So balikan ko kayo mga master. Ayusan na namin yung nagka-bull naming linya. Ito. So sa natin doon. Okay. Mamaya malakas ng alon ito mamaya. So pumunta tayo dun sa gilid mamaya dun. So ito. So itong lure natin mga master, ang kagandahan ito kasi kitang kita sa ilalim. Yun. So hagis natin yung structure dun sa bandang gitna, meron dun eh. Pero pwede dito hagit, pwede dito. Daan. Yung banda, meron dyan. Yung structure din mga yan. Huwag natin palubugin masyado, baka sumabit din. Ito doon kay Miko. Oh, sayang yun mga master. Hindi ko alam kung bait yun o sabit.
Saan ba yan? Agad. Oh, pison! Malaki! Medyo malaki! Mamaw! Mamaw to, mamaw! Mamaw to, mamaw! Ayun o! Mamaw! Mamaw! Woo! Mamaw! Balo ata! Hindi ka kung balo! Ano? Mamaw! Oh! Bigatin siya ng... Bigatin o! Yan! Bigtis! Bigtis tayo! Bigtis mga master! Huwag mo lang isakit kasi may stock sa saratin! Yan! Dito na! Ito sarap ko! Balo! Balo! Malaking balo mga master! Sabi natin sa agad! Tax collector mga master! Mentan tax collector mga master! Ito! Laki! Ito malapit matanggal! Yan mga master! Tax collector tayo! Ingat lang tayo! Putang! Ingat lang mga master kasi baka mga... Petang! First fish mga master! Woo! Ang laking balo mga master! First fish natin natanggal, muntik na nakatakas! Woo! Yun! Ang laki mga master! First fish balo! Woo! Fish on! Woo! Tagid mo, tagid. Kinabahan ako doon mga master ah! Wait lang, gilid tayo. Kinabahan ako. Nice! Buka tayong lalagyan mga master. So, gigilid natin sa lagay natin to. Whew! Ah! Miko! Ayun sa! Fish on! Yes, balo master! Andun yung... Yan ang tawag dyan? Trumpet fish, balo. Laki. Ayan, nakakatakot to. Yan, may tusok yung ano niya. Ito yung ginagamitan ni... Yan. Ang pangalan dito? Si Field Days ng ano, ng tali lang na lure. Oh. Laki oh. Makatusok master. Yan. Ito. Baka Sige. makamabot ka. Yan. Laki oh. Ayos. Sarap ng hila niya. Oh, idol. Galing. Andun yung lagay natin, matang tali. Nasa ano na rin to? 1 kilo. Oh. Laki oh. Swerte ni ano. Idol. Yun mga master. First fish of the day natin. Laking balo. Ito. Laki. Yan. So, hindi pa. Siguro 1 kilo din ito. Laking balo. Ang sarino. Yan. Nakakatakot yung bunga. Laking tusok. Yan. Parang needle oh. Needle yung mga ngipin niya. Delikado. Kaya doble ingat tayo dito. Ito yung tinatawag nilang tax collector. Kasi mostly nang nakakahuli nito, napuputulan ng linya dahil sa yung talas ng ngipin niya. Kaya tax collector ang tawag dito. Laging nadodonate yung mga lure, ganun. So, ito yung tax collector. Master, balikan ko yung mamaya. Magkakas pa ulit ako doon. So, bumalik ako dito kasi dito yung lagayin ko ng isda. Buha tayong tali. Kaya ito. So, yun mga master. Magkakas tayo doon, banda. Yan, ito si William. William. Ito. Yan, yung nahuli ko. Okay, buksan mo yung malaki, may mas malaking butas dyan. Yan. Balo. So dadalhin ko natin doon yun para meron tayong lagayan. Hindi na tayo babalik doon sa Tanggal ko na yung uso kasi nakakatusok. Delikado. Ayan. Ay. Ito yung linya ko pala oh. Gas-gas yung linya ko. So magpapalit ako ng linya. Balik tayo mga master. Gas-gas yung linya ko pala. Grabe. Ito, halos maputol no. Naabot nung balo kanina. So munti na tayong mag-donate ng isang lure kung dati na agapan yun. Hindi ko na masyadong nilaro mga master kasi pag nilaro ko pa yung pag binigyan pa natin siya pagbigyan natin siya ng tali, hila. Maaari niyang paputol yung yung leader line natin. Kaya hindi ko na masyadong pinaglaruan. Hinila ko na lang ang hinila. So yun. So magpapalit ako mga master ng leader line. So balikan ko kayo mamaya.
So yung mga master, dito tayo maghagis. Meron tong bawro sa harap ko. Ito, hangsay ko sa harap. Yan. Kasunod tayo ito mga master. Yun. Kasunod tayo mga master, tuloy ko ito. May dumabawra sa harap ko eh. Palubig natin ng konti. Okay, Kas? Okay, right, Kas? Ito. Kala ko fish on mga master. Joke lang pala yun mga master. Kala ko fish on eh. So yun. Yan mga master. May nakasi na ano sa ano niya yan. At pahinga muna kami. Yan, mga kasama ko dito. Yan. Huli na kami, ang dami ko na nahuli. Ayan oh. Daming fish. Yan. Sari-sari. So lilipat tayo mamaya ng spot. Kasama din sila Master Sidon dun sa ano, sa isang spot ni Jed Laba, Sir Jed Laba. Shout out. Maraming salamat sa pagturo ng mga spot sa amin. Yun. So yan sa ano, sa ko yan. Pogi-pogi. Idol ko yan. Yan, so binigyan tayo pala ni ano, Master Sidon ng ano tawag ito? Pencil lure. Pencil lure. Yun, salamat. Ilang ano to, grams? 24. 24 grams. So sana matesting natin Malayo ito. yan pag inawis mo. Yan, ganda oh. So yun, maraming salamat. Idol. Okay lang. Viral to. Ayos. Ganda, ganda ng ano. Pencil. Wala siyang ano no, wala siyang labi no. Oo. Ano Ganyan yan? Underwater. Underwater. Parang lulubog talaga. Pero pag hinila mo na, lulutang yun. Parang So, style niya parang ganyan oh. okay, parang ginaganon Oo. yung laro niya no. Ganun daw yung laro niya. Palubog atas. Lubog taas, lubog taas. So yun, sa susunod testing natin to sa ibang spot natin. Bigay ni Master Sidon. Yan, ito pa si Master Sidon, Sidon TV. Yeah. Yung mga ka-solid. Sama natin. So yun, mamaya update namin kayo, lilipat kami ng spot. Nagpapahinga lang kami kasi yan, mainit dito ngayon. Spot namin yan. Init na mga master. So yun. Mamaya ulit mga master. Dito kami sa ano, sa Old Watchtower. Tapos lang namin kumain pala. Busog na busog kami. Buti. Ito, yan. Kasama natin sila. Oh, yan oh. Yan. Dito kami ngayon sa La Union. La Union. Kami, lamastan kami, may camping fishing. Oo nga, dito kami sa La Union ngayon. Namasyal kami konting fishing. Yan, may tindahan dito. Pwede tayong bumili mamaya. So makikidaan tayo. So sobrang swerte talaga natin kung kailan tayo papasyal. Doon naman daming lambat. So doon tayo banda doon sa banda doon, Watchtower ka. Baka wala doon. So nalambat na yung dito. Yan, yan. Mga master, dito na kami, malapit na kami sa ano, Old Watchtower. Naglalakad na kami dito sa gilid. So, maraming ano ito, daming naglalambat. Pero try pa rin natin na mag-fishing kasi andito naman na tayo eh. Wala tayong magagawa.
Mag-enjoy na lang tayo mga master. Ito na yung watchtower. Dati ito. Ito yun. Oh, ito nga. So ito na yung watchtower mga master. Ito na yung spot ni ano. Ito na yung spot ni Master Jed Lava. Yan, maraming salamat Master Jed ulit. Ito na kami. Ito na kami sa ano, watchtower, ano, yung old. So, fishing na. Ito yung pesto. Makaplang kami ng pesto. Okay na yan, wala namang ano net. Doon tayo, abutin natin yung alon doon. So, sinay kayo mga master, punta kami doon. Okay mga master, lulusong na ako. Lakalim pa dito mga master. So tara, tetestingin ko dito. Habang naglalakad tayo mga master, magkakasta tayo. Mga master, magkasta ito habang naglalakad. Yan o. Pukutan na. Kanuping, kanuping! Sinabit! Sayang! Kanuping yung kanuping! Mga master, ano yun? Tistek yung mga master, tingnan nyo. Nag-stick kaya mga master, ayun naman naka sa akin. So bunutin natin yung ano. Pupuntahan natin yung hindi, mas daming starfish eh. Pupuntahan natin yung ano, master, yung alon dun. So habang naglalakad tayo mga master, magkakas na ako. Kas tayo habang naglalakad. Pabaw lang pala dito. Itong mga ito lagi sumasabit. Bad trip. Saan tayo pupunta ngayon mga idol eh? Sabit na. Puting naka ano siya, nakadali siya oh. Yun o, meron o. Ano yan? Nakadali pala si ano. Ay, si Garas idol. Ano na nakadali sa kanya? Yung ano, lutak. Ito. Tanggalin mo. Lagyan sa ano. Baka maano ka tan, malakas gumalaw yan. Hindi, hinawakan ko lang mabuti. Sige, hain mo. Ayos oh. Si Garas oh. Nico. Oh, fish on. Sa kalam. Asa tayo eh. Tara, punta na tayo dun sa ano. Nakahuli pa, nakahabol pa tayo isa kay Master Nico. Ayan mga master, dito tayo sa Luna. Dito sa bahay na bato. So, magkakasay dito ngayon. Ganda ng tubig oh. Yan si master. Sama natin. Nabutan na natin siya dito na nagkakas. Yan set up si Master RD. Yan na set up na rin sila. Yan si Master William. Nag-umpisa na si Master Miko magkas. So sana pala rin tayo mga master, pala rin tayo sa Luna. Yun. Yo, ayos. Okay. Magkakas na tayo. Mag-update kami mamaya. Mga master, abangan nyo kami. Maraming salamat. Yan, first cast tayo mga master. Wait lang. Ilalayo ko sa kanila para makahagis tayo ng maganda-gandang hagisan. Ha? Yan, ito tayo sa banda dito. So gumamit na ako ng medium light mga master para makapaghagis tayo ng malayo.
So yun, go! Hindi ako mapaghagis pag ultralight yung... Hindi ako mapaghagis ng malayo pag ultralight yung gagamitin natin mga master. So kailangan natin dito. Yan. So palubugin muna natin kasi medyo malalim to. Pass, okay. Pass tayo. Alright. Yun mga master, wala pa tayong makuha. Wala tayong makuha dito ngayon. So nagpahinga nga yung mga kasama. Pahinga rin muna tayo. Nakapagod mag medium light, ang bigat mga master. So pahinga muna tayo para sa ano, pasakali. Idol, Nakauli ka rin. lang. Lunya, tignan mo. Nangyari sa lunya. Ang salon mo eh. Kaya nga. Malaking talap nito. Sa ito, sa ito. Saan dyan? Saan ito? Uy! Nahayiwa oh! Ito yung mga pag-shopper kasi talaga, ganyan no? Wala kang hila. Paghilaan ka pero pag shopper po talaga ganyan no? Plastic talaga. Tanggal yung ulo. Naiwan. Si Master Miko nak-experience ng mamaw kanina. Sayang, hindi mo nakuha bro. Kaya nga eh. Anong masasabi mo? Parang nanghihinayan ka ba? Nakakatamad. Nakakatawad na. Gusto ko. Ha? Baknotan. Gusto mo isa? Matay sa madamo. Madamo? O sige, kasay mo na dito. Sagit lang. Tara, magdamo. So yun. Ayaw na nila. Naka-experience ng mamaw. Ayaw nang maglaro. Ayaw nang Nakakatakot. Mas malat. Di ka nga takot. Tira daw kasi. Ikaw ba naman putulan ng ano? Grabe. Ayun ba yung nakita mo kanina? Parang kuda ata na malaki yun eh. Basta lumutang siya eh. Hindi ko alam kung isda. Matagal ba? Matagal ka nang hilaan? Pinagot lang siya. Ay oo. Tol. Yun lang. Yun lang yung kagandahan pag ano, original saka ano, idol no? Original tapos yung mga shopper lang. Tama. Kagandahan sa gano'n, sa mga lure, mga master. Pinalit mo. Isang tigat lang. Ano to, malampot din to mga to eh. Basag agad yung ano, yung mga lure. Mga master. So, medyo tinatamad na silang mag-cast. Pero tayo, sige, try. Pahinga tayo ng konti mga master. Ayan. Pahinga tayo, wala tayong pahinga ngayon. So, sinulit natin yung araw. Yan si Master Arnold, tapon na lang ng tapon ng bato. Tapo na lang ako. Yan. So yun mga master, baka babalik kami doon sa kabilang spot namin mamaya. Yung medyo madamo. Doon tayo duman sa may likod ng ano, barangay hall. Ayan mo. Plaza. Doon sa plaza idol. Hanggang tayo, sige. Palapit-lapit na. Oh. So yun, last na namin balikan namin yung spot namin mamaya. Kung gusto yung aringgay. Na, marami kasi yung damo eh. Gusto nyo yung maraming damo daw eh. Yan. Oo. Sige, balik tayo doon mamaya. So yun mga master, mamaya tayo, balik tayo doon. Enjoy lang natin yung fishing natin. So yun, fish on.